Hi mga bibi! Welcome back to my channel. So in today's video, gumawa na naman ako ng one brand makeup look. Pero ngayon yung i-feature kong brand is Nichido. Yung Nichido guys, mabibili lang sa mga local department stores natin, sa mga Watsons. Madali lang hanapin yung Nichido. Sobrang mura ng mga makeup products nila. Siguro 1,000 plus lang yung nagastos ko sa lahat ng makeup products na ginamit ko sa mukha ko ngayon. Also simple lang yung ginawa ko and sobrang daling gayahin guys. Sobrang dali yung magagaya to kasi nagawa ko nga. So kung nagawa ko, magagawa nyo rin kasi hindi naman ako ganun ka magaling mag-makeup. Hindi rin ako professional makeup artist. Parehas lang tayo na mini-makeupan natin yung mga sarili natin. Kaya I know for sure ma-achieve nyo rin to look na to, which is my goal. Kasi gusto ko yung mga looks na madali lang ma-recreate ng mga viewers. And also, madali lang ding hanapin, not to mention, sobrang mura din ng mga products. Enough for the intro. Kung gusto nyo makita kung paano ko to ginawa and kung gusto nyo makita yung mga products na ginamit ko, please keep on watching. Of course, walang primer guys kasi most of the local makeup na meron tayo, wala naman talaga silang primer. Yung sa Shawil meron, pero yung sa Nichido wala. Diretso na tayo sa foundation. Yung gagamitin ko is this Nichido Perfect Skin Stick Foundation. I got this for 268 pesos. Yan yung itsura niya. Parang dalawang variants ata meron sila nitong stick foundation nila kasi na-try ko na yung isa. Yung shade na nakuha ko is Ecru. So ganito karami yung makukuha nating product sa stick foundation. Naglagay na ako ng serum pero walang primer. Lagay ko siya dito. Ooh. Ang yellow. Half of my face muna para makita nyo yung difference. First time ko itong gagamitin guys. Gagamit ako ng damp sponge. Or I think mas okay kung kamay. Yan, kamayin ko na lang. Medyo nagkikling siya dito sa dry patches ko sa gilid ng ilong. Pati na rin dito kasi medyo dry yung dito na part. Mas okay siyang i-blend using your fingertips. Kasi pag sa sponge, parang hindi siya nagmo-move. Yung coverage niya, wala akong gaanong makita ang difference. Like, parang naglagay lang ako ng BB cream. Magdagdag tayo ng isa pang layer. Mas okay to kung brush, no? Try natin sa kabila yung brush. Kasi nagkikake na siya, nagsisettle na siya sa pores ko. Try natin yung brush. Nagkikake talaga siya dito sa may bandang ilong. Maganda siyang tingnan sa malayuan, pero pag malapit ka sa akin, mapapansin mo talaga na namumuo and nagkikake yung foundation dito, oh. Dito talaga, pati dito sa noo. Ngayon naman, since wala silang concealer, maglalagay na ako ng powder. Yung binili kong powder is this Nichido Two-Way Cake in the shade Matte Oriental. Parang ka-shade nito yung sa Everbilena. 150 pesos. Ayan siya. Tapos, ayan yung loob. Medyo malaki-laki yung salamin kaya maganda. Meron na rin siyang kasamang puff. Tapos, yellow undertone din yung Matte Oriental na shade. Gagamit na lang ako ng maliit na brush para pa konti-konti lang yung malagay ko. Medyo maganda siyang tingnan sa camera, no? Pero in person, hindi ganun ka-okay. Bigyan natin siya ng chance. Pababayaan ko muna siya ng a few minutes. Tapos gawin muna natin yung ibang parts ng makeup natin. Baka maging okay siya. Kailangan lang mag-set ng bongga. Ngayon naman, magkikilay tayo. Ito yung binili kong pangkilay. Nichido Minerals or Precise Eye Pencil in the shade Chestnut. I think familiar na kayo dito kasi medyo sikat din to. And okay na okay talaga to. Una ko tong nagamit nung college pa ako. Pero dahil nga hindi ako ganun ka magaling magkilay, parang hindi ako nag-repurchase ata kasi sobrang waxy nito. Sobrang pigmented niya, kaya kailangan maingat ka. Yung iba, naalala ko nga yung ibang classmates ko nung college, parang ginagamitan talaga nila ng ingot brush kasi sa sobrang pigmented. Next is eyeshadow. May nabili akong eyeshadow na cute guys. Ang cute niya. Ito yung Nichido Bare Face Palette. 138 pesos lang siya. Ayan na yung itsura niya. Ang cute naman ito. Ang mura no. 138 pesos. Grabe. Meron na siyang 4 na eyeshadows. Tapos 2 blush. Tapos ang ganda ng salamin. Ipa-powder ko lang ulit yung lids ko kasi nga medyo nagki-crease yung foundation. Ipa-powder ko lang siya using the same powder. By the way guys, yung 4 na eyeshadow, puro sila shimmery. Pero siguro pwede ko pa rin itong gawing transition shade, yung parang light brown dito. So ito muna yung unahin ko. Ay, ang ganda! Madali naman siyang i-blend. In fairness,
138 pesos. Next shade na gagamitin ko is itong medyo darker na brown. Lalagay ko siya sa outer corners. Madali siyang i-blend, guys. Amazing lagi ng eyeshadow ay. Ganyan lang ako. As in, chill na chill lang talaga ako. Kahit nga pencil brush yung gamit ko sa outer corners, nabiblend talaga siya. Ang galing! Pero para sigurado lang, para hindi naman ako mapahiya, biniblend ko ng ibang brush. Maglalagay rin ako ng same kulay sa lower lash line ko. Tawag ni Mylabs dito sa, eyeshadow sa lower lash line pang eye bags. Yung highlight sa inner corners, muta-muta. Ngayon naman, ilalagay ko tong parang purple sa lids. Ooh! Ang laking tulong nitong bagong camera, guys. Kasi nung gumagawa ko ng mga makeup looks noon, gamit yung vlogging cam, hindi ko magawang i-zoom kasi pumapangit yung quality. Pero ito, kahit i-zoom ko kayo ng bongga, okay pa rin. Tapos kitang-kita nyo yung ginagawa ko. Gusto ko kasi talaga yung zino-zoom para kita nyo. Para na ba akong sinuntok? Sana maganda. Medyo bitin yung pigment. Hindi ko bet yung white shimmery eyeshadow. Parang bitin sa kulay, tapos hindi ganun kaganda yung kulay ng highlight. Pero not bad. Lagyan ko na rin ng konti dito sa brow bone. Hindi ko magagamit yung blush kasi meron akong biniling ibang blush on. 88 pesos yung isa. Dalawang shades yung binili ko. Ito is tomato. Ito naman is blushing pink. Si blushing pink, pale pink siya, guys. Ito naman si tomato, medyo may pagka neon peachy pink. Ganon. Yung gagamitin ko is... Hindi ko alam. Nalilito ako. Parang gusto ko sa... Ito na lang muna yung gagamitin ko. Si blushing pink. Smile! Ooh, may pigment. Medyo nakukulangan ako sa kulay. So, maglalagay ako nito on top, yung tomato. Yung. For 88 pesos, guys, yung mga blushes na to, carry na. Hindi sila yung mga best blush na meron sa local makeup natin. Pero for 88 pesos, for the price, sobrang okay na nito. Ay, hala! Hindi pa pala ako nagli-liquid eyeliner at saka mascara. Excited na excited mag-blush eh. Meron ako nito. This is the Nichido Color Eyes. Ito yung with mascara and liquid eyeliner. Parang 100 plus lang din to, guys. Mura lang din. Tapos dalawang products na yung makukuha mo. Dito sa mas mahaba na part is yung mascara. Dito naman sa mas maliit na part yung eyeliner. Yan. Maglalagay ako ng liquid eyeliner kaya tumahimik tayong lahat kasi kailangan to ng matinding konsentrasyon at pagfo-focus. Pak! O ayan, since nakita nyo na yung application, I'll be right back. Kailangan to ng matinding pag-concentrate. Natapos ko na yung eyeliner. Magka-curl lash ako. Yung gagamitin ko rin na curler is from Nichido, which is the best curler na sobrang mura. Gamitin natin yung mascara sa kabilang side. May mga nagtatanong pala sa akin kung nagko-contact lens ba ako. Never akong nakatry na mag-contact lens. Alam niyo, gustong-gusto ko na talagang mag-contact lens kasi sabi ng mga kaibigan ko, ba talaga pag gumagawa ka ng makeup looks tapos may contact lens, natatakot talaga ako, hindi ko kaya. Diretso na tayo sa lipstick, which is the last step. Bumili ako ulit ng ibang shade nitong Nichido Ultra Matte Liquid Lip Color. Nagawan ko na to ng review sa channel ko, ililink ko sa description box. Yung shade na binili ko ngayon is Dirty Talk. Nagbasa ako ng comments sa review ko nito. Medyo hati kayo dun sa mga nakatry na. May mga nag-comment na hindi nila nagustuhan, may mga nag-comment na nagustuhan nila, kaya bumili sila ng ibang shade. Pero ako, nagustuhan ko siya. Wala ka ba, hindi ito sa shade, uy. Nindot is ang ganda, maganda. Kasi di ba yung alam nyo na maganda in Bisaya is guwapa, pero pag nagde-describe kami ng magandang bagay, yung Bisaya niyan is nindot. Pero kung sa babae, guwapa, maganda. Hala siya, ang ganda ng shade. Zoom ko kayo ng maigi. Ayan siya, guys, ayan na yung shade. Ganda, no?
So, ayan na mga bibi. This is how our final look looks like. Nagustuhan ko siya. As in, siguro sa lahat ng ginawa kong one brand makeup look, ito yung pinaka nagustuhan ko. Kasi nagustuhan ko yung look and hindi ako nahirapan talaga. Let's go through the products na ginamit ko one by one and yung mga final thoughts ko sa kanila. I-update ko yung description box kung naging okay ba yung longevity ng makeup. So, kung gusto yung malaman kung nagtagal ba sila, ilalagay ko sa description box. I-update ko doon. Magsimula tayo sa foundation. Sa lahat ng nagamit ko, ito yung pinaka hindi ko nagustuhan. I would not recommend this kasi hindi ganun karami yung mga dry patches ko sa mukha. Nagiging dry siyang tingnan sa skin ko. Siguro na rin kasi dahil cream siya, medyo drying yung formula niya, guys. Ewan ko, hindi ko siya mare-recommend. Next is powder. Okay rin ako sa powder. Magkano nga ba to? 150 pesos lang tong powder, guys. Kaya mare-recommend ko. Maganda yung salamin niya. Ayan o, medyo malaki siya. Kasama na rin siyang puff. Perfect for touch-ups. Powdery pa rin siya pero hindi ganun ka-over-over. Tapos maganda siyang pang-set. Next is itong pang-kilay. Overall, it's a really good product for 138 pesos. Maganda na siya, guys. Like, para ka nang naka-high-end na eyebrows. Pero, ingat-ingat lang talaga kasi sobrang pigmented and sobrang waxy niya. Kaya kailangan ng practice talaga ng practice. Pero ako naman, nakuha ko naman siya after a few years. Ang tagal. Pag lagi ka nagpa-practice, guys, yan din yung akala ko noon. Kasi noon, sobrang pangit kong magkilay. Sobrang tsaka talaga since tsakang-tsaka nung nagsisimula pa lang ako. Pero nung nagtagal, nung lagi na ako nagkikilay-kilay, nanonood na ako ng YouTube videos kung paano nila ginagawa yung kilay nila, medyo natututo na rin ako and parang alam ko na kung paano pagandahin yung kilay ko. Next is yung eyeshadow palette. Ang ganda! I highly recommend. Sure na sure talaga ako. Hindi ako nagbibiro. 138 pesos lang talaga yung nakalagay dito sa box. Sobrang ganda ng shadows. Yung medyo hindi ko lang nagustuhan is yung white shimmery eyeshadow. Pero overall, maganda siya. Yung mga blushes naman, swatch na lang natin. Medyo powdery pero dalawang shades yung meron. Yung isa medyo lighter pink, yung isa naman dark. Ayan sila. Overall, I highly recommend this. Maganda to. It's a good steal. 138 pesos. Okay na siya. Next is yung nagpahirap sa akin. Is itong Nichido Color Eyes na mascara at saka eyeliner. Isa to sa marerecommend ko kasi dalawang products na yung makukuha mo for 100 plus pesos. Sorry, hindi na ako sigurado kasi nakuha ko to on sale. Parang 180 siya tapos naging 130 nung pagbili ko nung nag-sale. So, okay na okay to, guys. As you can see, okay naman yung eyeliner and mascara. Hindi naman sila putyo-putyo, di ba? Hindi mo akalaing 100 pesos lang yung dalawang products na yan. Pumiyok. The blushes, again, hindi sila yung parang sobrang ganda na blushes, pero for the price, 88 pesos, okay na to. Last but not the least, nagustuhan ko talaga to, guys. As in, sinabi ko na dun sa review ko na nagustuhan ko siya and gusto kong bumili ng ibang shades. And ito yun, itong shade na Dirty Talk. Bagay na bagay siya sa makeup look, no? Parang siya yung nagligtas ng makeup look na to. Medyo nakaka-yellow lang ng ngipin, pero bahala kayo dyan. Meron sana ako nung Nichido setting spray kaso hinarbat ng kapatid ko. Kaya hindi ko na magagamit. Pero okay din yun. Kung tatanungin nyo ako kung maganda ba yung Nichido setting spray, okay na okay din. For the price, 200 plus ata yun. Roughly 300 pesos. Pero for a local setting spray, maganda na yun, guys. So yeah, yun lang. I hope nag-enjoy kayo sa video na to and I hope nakatulong. I hope nakatulong talaga. Again, sorry kung hindi medyo bonggang-bongga yung ginawa ko kasi simple eyeshadows lang din yung meron ako dito. And gusto ko rin yung magagamit nyo on an everyday basis, hindi lang yung parang special occasions. Mga bibi, don't forget to like this video kung nagustuhan nyo and kung nakatulong, don't forget to like this video. And of course, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please click the subscribe button, yung red na button sa baba ng video. Click that button and yung notification bell katabi nun para ma-notify kayo once nag-upload ako ng bagong video sa channel. Thank you guys so much for watching. I'll see you soon. Salamat. Bye!